Boss, paano mag-withdraw? Paano i-withdraw ang profit? Ito ang tanong ni Gibson Tauto at ni Pieces Yadnab. So, kung may mga tanong din kayo about Forex trading, mag-comment lang kayo sa mga videos ko sa YouTube. Yung isang video ko, panoorin nyo kung paano naman ako mag-deposit galing sa Paymaya account ko papunta sa Forex broker account ko. Tsaka may video rin ako paano magbukas ng Paymaya at makakuha ka ng libreng Visa card na gagamitin natin pang deposit. Okay, andito tayo ngayon sa XM account ko. Ito yung broker ko, XM. At makita nyo yung balance ko ay 588 US dollar. At magwi-withdraw tayo ngayon papunta sa Paymaya account ko. Ito yung Paymaya account ko. Ang balance ko ay 4,477. So, titingnan natin kung may charge ba pag nag-withdraw tayo galing sa XM account natin papuntang Paymaya. Okay, balik lang ako sa home. Yan. So, click lang natin tong withdraw funds. Tapos, sa baba, makita natin yung withdrawal methods. So, dito sa XM o kahit saang forex broker naman siguro, kung anong ginamit mong pag-deposit, yun lang din yung mga gamit mo sa pag-withdraw. Halimbawa, nag-deposit ka sa forex account mo gamit ang online bank transfer. So, makapag-withdraw ka lang din gamit ang online bank mo. Parang security yon na ikaw lang makapag-withdraw sa account mo. Okay, dahil nag-deposit ako gamit ang Visa card ko na Paymaya. So, dito rin ako sa credit card, debit cards, or Visa cards makapag-withdraw. So, lagay natin yung withdrawal amount. So, yan. Ang minimum withdraw lang naman ay 5 US dollar lang. So, 250 pesos makapag-withdraw tayo dito sa, yun yung minimum yata dito sa XM. Lagyan natin yung 1 US dollar. So, yan. Makita natin, the minimum withdrawal amount is 5 US dollar. Kasi ito rin yung minimum deposit. So, withdraw tayo ng 5. Saktuhin natin, 10 US dollar na para 500 pesos. Tapos yan. Tapos request. Yan. Your withdrawal request has been accepted and will process within 24 working hours. Please note that request amount has been deducted from your MT4 account. Withdraw 10 US dollar. So, yan, sabi ko nga sa inyo na kung anong ginamit mo sa pag-deposit, pag nag-click ka ng withdraw, automatic, doon papasok yung withdraw funds mo. So, nakita nyo naman, wala na akong nilagay dito, automatic. Yung XM na yung magpo-process ng withdrawal ko na 10 US dollar papunta sa Paymaya account. Para makita nyo yung withdrawal transaction history nyo, punta kayo dito ulit sa home. Tapos makita nyo yung overview of my accounts. Tapos dito sa account number nyo na ginagamit nyo, ito yung MT4 ID nyo. Dito sa actions, select nyo tong withdrawal history. Click nyo muna tong today. Kasi ngayon tayo nag-withdraw eh. Tapos lalabas to. So ito yung withdrawal request natin, 10 US dollar. Nakalagay pending pa. So tingnan natin kung ilang oras o ilang minuto papasok to sa account natin yung withdraw natin. Ang oras ngayon ay ayan, 6:30 PM Monday, June 24, 2019. Ito, pumasok na yung withdraw ko. Pumasok to June 25, 2019, 10:48 PM. So nag-withdraw ako June 24, alas 6 ng hapon. Pumasok June 25, alas 10 ng gabi. So, isang araw lang yung withdrawal process, papasok na sa Paymaya account mo. So, nag-withdraw tayo ng 10 US dollar at pumasok dito sa account natin ay 513.53 pesos. So, parang walang charge yung withdrawal. XM kasi, walang charge eh. Pero nung nag-deposit tayo, may charge dito galing sa Paymaya. Pero lang naman yun, 8 pesos lang naman yung charge sa pag-deposit galing sa Paymaya.
So yun, kung nagustuhan nyo itong video ko na to, subscribe kayo sa YouTube channel ko para updated kayo for more videos about Forex trading.